Kain po. Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng paksiw na pata. Meron po tayong rice sa likod po. Yung drinks po natin, Coca-Cola. Pero before ang lahat, i-bless mo natin yung food na nasa harapan. Yung pata natin po ay nakaslice. Tapos, umbot po ng pata po natin. Kung saan na pong humihiwalay yung laman sa buto niya po. Sa lahat po, andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. Sabay niyo po ako kumain. Kain po. Kain po. May konti pong sabaw po nilagay ko sa rice po. Konting sauce po. Lamig kayo. Kain po.
Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Maraming salamat po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa laging nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa suporta. At saka God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Winnie Kalalang, Chibi Rosel, Mixgo, at saka Rishela Kawad po. Sa Sulit Kaaw po, Food is Life TV. Ikim Salazar Update. Itsugi, Nanay Madselen, Jiner, Angie Monsor, at saka I. Garcia 1301. Sa Super Kao po, and Mukbang, at saka Senior Junior TV. Sa Hibigating Team po, Sisi Corimis TV Watkins. Pakisuporta po, Senior Junior TV po. Suportahan po natin at saka tulungan po para maging monetize na po si Ludi Senior Junior TV po. Suportahan po natin si Ludi Senior Junior TV po. Maraming salamat po. Silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like at subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Solid Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTuber. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe po. Magdiskusin po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.